Tara pa di. O pa di, balita. Nag-review ka lamang pa di. Bugay, iyo, nag-review ko pa di. Paaga nga niya kung review sa bangge. Oo, pag sabi ba ni sir, final exam na pag di ka nakapasangon yan, otro next year, last di ako otro next year. Kaya nag-review ako pa di. Hoy, Ika nag-review ka lamang. hagol din nga niya ako naka-review at na nag-rank kaya kami kasubanggi sa email. Buli, ininit mo pang email naan. Anong answer mo ngunyan? Lunox, Layla, Pacquiao, Alucard. Ano pa? Badang. Parogon muna sana muna ako pa di. Sige na, baka magbagsak ako digdi. Bugay, masakit mag-arog pa di. Maigpito na maray si sir. Kansarok nga ning exam tabaga. Winada ko baga si padi mong ambit. Bukid natin gawin lang sa mga sinyasan ta dyan sa ABCD. Ako nang bahala sa isnakan mo, libron takatyan. Sige, arog mo ka ng gibunta dating gawi ha. Pag nagkagawa ko, ta naghurulog ka ng tulisap, A. Pag sa dungo, ma'am, garo ka sa dungo. B. Pag sa ngimot, managaro ka, magaro ka nagtalog ka to, si Ansi. Tapos pag hindi man sa kuko, abarabas ko nga pag garo ko ka, di Andy. Tandaan mo yo, tandaan mo, hiling-hiling mo sana ko ha. Pag nagkagaw, A. Nadungo, B. Hangimot, C. Baba, D. Kaya tandaan mo na, hiling. Sige. O yan na pala, sir. Okay, good morning, class. Good morning, sir. Okay, so bago magpuon ng satuyang final exam, gusto ko lang i-remind ang gabos na bawal tabi mang-arog. Sa classroom may batas. Bawal mang-arog. Aram nindi yan. Okay. And pag nagpuon na tabi ang satuyang exam, bawal na magpararuluwas. Entiendes? Okay. Get one and pass. Get one and pass. Salamat. Okay. Good luck sa indong exam. Four. Aha, sige nidong hiring-hingan dyan. Sabay. Sa 6. Mr. Martinez! Sir, ano to sige mong arog dyan kay Mr. De Los Santos? Ano man to mag-arog ako, sir? Kala mo sa kuya, patal? Nagparadal ako buong banggi, nagparapuyat ako para mag-review. Tapos sasabihan mo ko ng arog. Ano ka naman daw, sir? Masyado kang judgmental. Ano man pati tapag-arugan ko si De Los Santos? Ano man aram ka, anak? Hindi ako nangarog, sir. Pakarayanoy. Mahiling taka pa utro na sige mong hiling dyan kay Mr. De Los Santos ta kung anong kuantes paper mo. Di ako nangarog, sir. Grabe ka man daw, judgmental ka man daw na maray, sir. Ay, para may hinahapot si De Los Santos. Di ka nga hinahapot De Los Santos. Busy ako digdi. Apot-apot naman kayo niyo. Ay, sus, dahil mo daw ko na ay. A few moments later. Okay, class. Time is up. Pakipasa na tabi kan sa indong mga test paper sa inutan. Pasado, bro. Salamat. Padi, pasado yun sa inutan, padi. Salamat. So, okay, naipasa na ka, boss. Okay, akin na. Okay, so gusto ko lang maraman ninyo ka, boss, na ang magbagsak digdi sa final exam na ini is automatic ulit next year.
And gusto ko rin maaraman nindo na ang test paper na itinao ko sa indo is naka-alternate every row. Ibig sabihin, ang test paper kang kataid mo is dai kapareho kang test paper mo. So kung nag-ararugang ka mo, good luck. See you next year. Babush!